Isang panukalang batas nga ang inihain ngayong araw dito sa Kamara laban sa CPP, NPA, NDF at sila ipinadideklarang iligal na nasabing panukalang batas. Sa larawang ibinahagi ng opisina ni Duterte Youth Party List Representative Dusil Marie Cardema, makikita na kasama nito ang inang opisyal ng AFP at PNP habang may pinipirmahang dokumento. Kuha ito ng ihain ni Cardema ngayong araw ang House Bill 8231 o ang Anti-CPP-NPA-NDF Act of 2021. Layo ng panukalang batas na muli ideklara na iligal ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o ang CPP-NPA-NDF at lahat ng organisasyon na sumusuporta sa recruitment, operasyon at financial transaction ng nabanggit na mga grupo. Sa madaling salita, nais ni Cardema na buhayin ang anti-subversion law. Batay sa kasaysayan ng Pilipinas sa panahon pa ni dating Pangulong Carlos P. Garcia na isabatas ang Anti-Subversion Act kung saan iligal ang pag-anim sa CPP-NPA. Umiral din ito sa panahon ni dating Pangulong Diyosdado Macapagal, Ferdinand Marcos at Cory Aquino. Nang magkaroon ng bagong saligang batas noong 1987, isang Anti-Subversion Law sa binuhay ni former President Cory dahil sa banta ng insurgency sa kanyang panahon. Subalit ni Repeal o pinawalang bisa ito noong 1992 ni dating Pangulong Fidel Ramos bilang regalo sa mga makakaliwa at Muslim separatist groups na magkaroon noon ng peace talks. Ayon kay Cardema, walang resulta ang pagpapawalang bisa sa batas dahil hanggang sa ngayon ay patuloy na nagasik ng kaguluhan at patuloy na gumagawa ng hakbang ang CBP, NPA, NDF para pabagsakin ang gobyerno. Batay sa Section 8 ng Panukala o ang balikloob provisions, lahat ng magbabalikloob sa pamahalaan ay hindi napapatawan ng parusa at bibigyan pa ng tulong at binipisyo. Isasalang naman sa Witness Protection Program ang mga dating miyembro ng makakaliwang kilusan na nais tumistigo laban dito. Bukod sa proteksyon, bibigyan rin ng state pension ang mga titistigo laban sa gawain ng mga makakaliwa. At sino man ang susuporta para maipasa ang panukala, oras na maging harap ng batas ay bibigyan ng Estado ng sariling security detail sa loob ng 10 taon para matiyak ang siguradad nito. Uman na naman ang suporta mula sa AFP at PNP ang nasabing panukala. Sa ngayon, positibo si Cardema na ito na ang tamang panahon para buhayin ang anti-subversion law sa ilalim ng Duterte administration.